na walang blender. DIY shake avocado! Kaya ginawa namin itong video ito para sa mga gustong mag-shake pero wala ang blender. Simulan Ito, na first, yellow. yellow. Pwede to sa ice crusher nyo gawin or kung walang ice crusher, magmano-mano na lang kayo. Ipapakita ko sa inyo kung paano namin gawin. Ang una nating gagawin ay maglagay ng yelo sa baso. Ang sunod po sa yelo ay syempre ay ang ating avocado. Siyempre, ang paglalagay ng avocado ay tatansyahin muna natin upang hindi masayang. Ang sunod po natin ilalagay pagkatapos ng avocado ay ang condensed milk. Paghahaluin po muna uli natin siya. Lalagyan po naman natin siya ng asukal. Mga isang kutsara lang po. And syempre, lalagyan din natin ng kaunting asin para pampatanggal umay. At ito na po ang finished product. Kung nag-enjoy kayo sa video ito, please subscribe.